Sorry, it's DJ. Make you mine. You know that I won't stop until I make you mine. Until I make you mine. Typhoon 8 sa Hong Kong, guys. Typhoon 8 pero nagawas-gawas hapon. Yun ang hindi. Pagkawas na alaga. Grabe kayo. Hangin at ulan. May undang jod. Tibook adlaw ang uwan. Walay mga biyahe. Then, walay mga cleaners diri sa village. At mo nag-collect sa basura. Wala iyan mo. Kaya basta typhoon 8. Automatic walay trabaho. Pero kadtura kong mga residents. Pero namang mga kunya. Automatic dayon gid na. No, gid na. Walay typhoon ay basta pang jete.